Kaya kami ngayon ay nalulumbay pagkat itataboy kami sa gitna ng kagubatan. Imaset. Mahigit 4 na dekada ang naging paglaban ng mga katutubong dumagat sa proyektong Laiban Dam ng Rehimeng Marcos. Sa muling banta ng pagpasok ng mga bagong proyektong dambuhalang dam sa mga komunidad ng mga dumagat, nagsimula na ring mahati nito ang pag-iisip ng mga tribo sa pagtutol at pagsang-ayon dito dahil sa mga pangako ng kompensasyon sa mga maapektuhan ng pagtatayo ng dam. Bagamat mariin pa rin tumututol ang mga lider kalalakihan sa proyektong ito na alam nilang makasisira sa kalikasan, kabuhayan at pamamayanan ng mga katutubo, patuloy pa rin ang pagsasagawa nila ng mga pag-aaral sa komunidad ukol sa maaring maging epekto kapag naitayo ang dam. Bilang isang katutubong leader, si Garcia, bukod sa pagmulat sa kanyang mga katribo, ang siya ring nagmulat sa kanyang asawang si Meling. May alinlangan si Meling sa pakikilahok sa mga usapin at isyu sa komunidad dahil siya ay isang babae. Sa kanyang isip, ang babae ay para lamang sa pangangalaga sa tahanan at hindi dapat makisama sa mga usaping may kinalaman sa komunidad. Bagamat may ganoong alinlangan si Meling, mariin pa rin siyang nakikinig sa paliwanag ng kanyang asawa at nais din niyang ipaglaban ang kanilang karapatan sa lupang ninuno at sa kanilang tahanan. Naisip ni Meling na maganda ring maibahagi sa mga kapwa niya kababaihan ang kahalagahan ng pagsama nilang mga kababaihan sa pagtutol sa pagtatayo ng dambuhalang dam. Minabuti niyang maging laman ito ng kanilang mga usapan. Alam ba ninyong ang magiging epekto sa atin kapag naitayo ang dam? Sabi ni Meling sa mga kapwa kababaihan habang sila'y nagtatalakayan. Meling, hayaan mo na ang usapin yan sa mga kalalakihan. Di na natin dapat pag-usapan pang mga yan. Dapat ay manatili lang tayo sa ating mga tahanan at pangalagaan ng pamilya. Yan ang trabaho natin. Pag-aalangan ng isang babaeng dumagat. Tama ka. Kailangan niya nating manatili sa ating mga tahanan. Kaya kailangan nating tutulan ang dam. Dahil kung hindi tayo makikiisa sa pagtutol, tiyak mapapalayas tayo sa ating mga tahanan. Mahinahong paliwanag ni Meling. Tama ka! Tahanan natin ang kabundukan at kung maitayo ang dam, masisira ito. Mawawala ang ating mga tahanan. Pagsang-ayon pa ng iba. Kapag hinayaan nating mapalayas tayo, para na rin nating napabayaan ang ating mga pamilya. Dagdag naman ng isa pa. Mula sa isang walang imik at kiming babaeng katutubo, simpleng may bahay at ulirang ina, si Meling ay nahubog ng panahon at sirkumstansya na maging isang matapang, determinado at masigasig na puwersa ng pagbabago at pag-unlad na nakabatay pa rin sa yaman ng katutubong kaalaman, sistema at praktika. Isang tunay na imaset. Ang lalong nagpatibay sa loob ni Meling ay ang sinapit ni Kakano, isa sa mga naging unang leader at aktibong nakikipagdialogo sa mga opisyales at ahensya ng pamahalaan ng mga katutubo. Mula na ipagbawal ang pagtatanim ng palay nila sa kanilang sakahan, pilit na pinagkasya ni Kakano ang kakarampot na nakukuha mula sa pagbibenta ng uling, gabi at kamote para buhayin ang pamilya. Ika-8 ng Disyembre, taong 2001, habang namimili pa ng pagkain para sa kalahok ng isang cultural caravan sa pagkunita sa pandaigdigang araw ng karapatang pantao, pinaulanan ng bala si Kakano. Pinaratangan siyang isang mataas na pinuno ng New People's Army na mga elemento ng Task Force Panther ng 2nd Infantry Division ng Philippine Army sa pamumuno ni Colonel Laureano Tolentino. Sa halip na panghinaan sila ng loob sa pagkawala ng kanilang pinunong si Kakano, pinaigting ng mga dumagat ang kanilang pagkakaisa upang ipaglaban ang kanilang lupang ninuno.
Alam natin na habang umiigting ang pagtutol natin sa dam, ay ganoon din ang pag-igting ng mga panggigipit. At totoong nakakapangambang baka sapitin muli ng isa sa atin ang nangyari sa butihin nating leader katutubo na si Kakano, sabi ni Meling. Ngunit, tanawin natin itong patunay na kailangan natin paigtingin ang pagkakaisa dahil hindi natin kakayanin ang pagtutol kung mag-isa. Ang pagtutol natin ay hindi lang basta pagtutol. Tumututol tayo para sa ating buhay, kabuhayan, kalikasan, pamayanan at sa mga salinlahi, ang dagdag niya. Sabi pa ni Meling, tagapangalaga ng kabundukan ang mga dumagat. Pinangangalagaan natin ito sa pamamagitan ng tradisyon. Hinahayaan natin ang lupang nahawan ng ilang taon nang hindi muling tinatamnan para maibalik ang sustansya nito. Mayaman din naman ang ating kultura gaya ng lamang ganitong sama-sama nating pagtatanim na nagpapatatag sa ating pagkakaisa dahil sa pagbabayanihan sa mga kainin. Mayaman din tayo sa mga laro, paligsahang katutubo, at mga tradisyong paghahati-hati sa lahat ng bagay na biyaya sa atin ni Makijepet. Sa panahong mas tumitindi ang militarisasyon sa kanilang komunidad at mas nagiging agresibo at determinado ang kasalukuyang administrasyon na ituloy ang pagpapatayo ng Kaliwa, Kanan at Laiban Dams at patuloy ang mga panggigipit, nagpapatuloy din ang pagmumulat, pag-oorganisa at pagkilos ng mga dumagat. Bagamat walang kasiguraduhan ang hinaharap, patuloy lang ang sama-samang paninindigan, ang pag-oorganisa at pagkilos upang tutulan hindi lamang ang mga dam kundi lahat ng mapanirang proyektong pilit ipinapasok ng mga dayuhan sa kanilang komunidad at upang protektahan ang kabuhayan, lupang ninuno, kultura at higit sa lahat, ang buhay. Ikaw ang sa aming tawag. Dumagat man kami sa baybay dagat. Kami nagtatanong at hindi nangungulimba. Kaya buong tribo tayo ay gumising. At ating bawiin ang lupain natin. Dumanay, dumanat at ang buhay makiting mabawi lamang. Inunong lupain. Ano nga kaya? Yun nga, ina ni.